natin is yung perimeter na circle. Okay? Alam niyo ba kung ano tawag sa perimeter ng circle? Radius. Hindi. Ano? Miss, ano ulit yung tanong? Ano ang tawag sa perimeter ng circle? Ay. Now? Diameter. Now? Radius. So, ang perimeter, yun ay yung distance niya from this point, diba? Tapos umikot siya, diba? Ganon. Pero, sa polygon lang yun. Paano kung sa circle? Ang tawag doon ay? Pi. Circumference. Okay? So, circumference ang tawag sa perimeter ng circle. Okay? At alam nyo ba na ang circle ay may isang point. Okay? Tapos, yun ay one point. Tapos, itong isang point na to. So, line segment siya. Pag nilagay ko dito yan, nakita nyo? So, equidistant siya sa bawat point dito. Pare-pareho ng sukat yan. At dahil dyan, sobrang dami ng points na yan, infinite, kaya naman naging circle. You still remember our angles? Ha? Diba ganyan yung angles? Kaya lang, sobrang dami niya, kaya naman siya naging circle. So, ano nga ba ang circle? What do you mean by circle? Around. Oh, sinabi ko na sa inyo ha. Infinite. Endless angle. Okay, a closed figure. A shape. That consists of all can you read? Everybody, read. What is a circle again? A closed figure that consists of all points in a plane that are at a fixed distance from a given point. Okay, so ito yung given point. Tapos, ibig sabihin ng fixed distance siya. Pare-pareho. Ano ibig sabihin ng fixed distance? Equi? Wala ka na. Equidistant ang tawag doon. Pag lahat ng distance niya ay equivalent. Pare-pareho. So, dito kunyari ay 5 centimeters. Dito rin 5 centimeters. Dito rin 5 centimeters. Dito rin, ganun din. Nakuha ba? Ha? Ano naman kaya ang tawag dito sa kalahati? Now, ito yung center, di ba? This is what you call the center of the circle. Ano naman yung tawag sa distance from the center of the circle to the end of a circle? Ha? To a given point. What do you call that? Radius. Tama. So, yung kalahati lang, ito, from the center
hanggang dito sa end ng circle, ang tawag dito ay? Regions. Pag plural, pag marami, the regions, what do you call? Radium. Okay, ng radium. Ano yun na? Element yun. Okay. Next, paano naman yung distance from one point of the circle to another? So, ito naman yung point niya, di ba? Diameter. Tapos, ito yung another point. Diameter. Okay, tawag doon ay? Diameter. Okay? No. Nakuha ba? Yes. Any questions? Ngayon, what is our formula? Para naman makita natin to, si circumference, yung perimeter ng isang buong circle. Paano kaya natin makukuha kung gaano kalayo ito from one point, tapos i-circle around tayo dito. You know the formula for circumference? 2πr. Tama. Pero ano pa itong symbol na ito, itong pi na sinasabi nyo? 3.14. Bakit? Bakit nyo alam yan? Because we study. Ha? Alam nyo ba kung saan galing yan? Yes. Ano? Saan? Bakit naging 3.14 yan? Ha? Ang 3.14 ay galing yan sa this is a rational number. Irrational number. At alam, yung irrational number ay decimal na decimal na hindi siya terminating, hindi rin siya repeating. So, paulit-ulit lang siya na walang katapusan. So, infinite ang decimal niya. So, ang ano talaga nito, 1, 5, 9, 2, 6, etc., etc. Hindi umuulit yung number. Hindi katulad ng ibang repeating. Di ba ganito yun, yung sa ibang repeating? Ganyan, kunyari, puro 5-5 na. Ito hindi. Iba-iba lagi yung number. Walang katapusan. Kaya naman, i-round off na lang siya sa 3.14. And this is a Greek symbol. Na bakit kaya siya ginamit sa circumference, sa formula ng circumference ng circle? Bakit kaya? Bakit kaya siya ginamit sa circumference ng circle? Ano ba itong pi na to? Oh, sige, tignan nyo to. Ano shape na ito? Circle. Okay, circle. Alam nyo ba kung bakit laging constant lang na 3.14 ng pi? Kasi itong diameter nito, itong diameter nitong circle na ito, kapag sinukat ko dito, around dito sa circle na to, aabutin ako ng 3.14. Okay? Aabutin ako. Ha? Oh, kuha kayo ng papel. Can you get an intermediate paper? One lang. Isa lang. And scissors. Sino may scissors? Ayan, akin na. Dali. Let me demonstrate kung bakit naging 3.14. Who has an intermediate paper? Ako na akong paper. So, gupitin natin. Hawak mo doon ito. So, ito ay strip na paper. Sukatin natin yung diameter. Okay? So, sino ang gusto maghawak na ito? Ako. Oh, sige, Regeline, come here. Hawakan mo ito. Okay, sukatin natin kung totoo na 3.14 niya. Okay, so ito yon, ito yung diameter niya.
Diba? So, hanggang dito lang yung diameter. Okay? Pagupitin ko, ha? Okay. Oh, ngayon, itong diameter na to, itong circle na to, is a circle around ko dito sa circle na to, dito. Hawak? Hawak di yun? O, oh, umabot ba siya? No. Ha? Umabot ba? No. Hindi. Kaya yung kaunti na yon ayun yung point 14. Nakuha nyo? Kaya fix siya. Mapaliit man o mapalaki ang circuit, pare-pareho yun na kung ano yung sukat ng diameter, laging 3.14. Okay? 3.1416 na yan. Okay? So kahit ito naman, ganun din. Magiging tatlo and kaunti. Nakuha? Ha? Laging ganun. Kahit malaki, halimbawa, tangki ng tubig. So, kati niyo yung diameter ng tangki ng tubig, tapos iikot niyo ulit doon, aabutin lang din kayo ulit ng 3.14. At doon nakuha yung value ng pi. What is it? Sino? Sino? Okay? So, any questions? Buti na, may sipon ako. Naging charbag na. Okay? So, irrational number to, na Greek symbol, na laging 3.14. Is it irrational? Irrational number. Irrational. Okay? Any questions? Oh, now let's ask. Wow, you're too early for your next subject. Mukhang bagong gising ka pa, nakatayo pa yung buhok mo. Tama. Okay, so halimbawa, mag-compute na tayo ngayon. If you are given a radius of 2 centimeters, okay. What is now the circumference? Para maikot mo to. How are you going to compute 2 centimeters? 2. Ano? Susunod? Times pi, which is 3.14, times 2. 2 centimeters. Oh, sige. Multiply nyo. 12.56. Huh? Okay, 12.56 cm. Oh, multiply mo lang 2 times 3.14 times 2. Okay? So fix ang 2 lagi. Lagi nandiyan yan. Fix din itong pi. At ang magbabago lang ay yung radius. Okay? Paano naman kung si diameter ang given ko? R2. Paano kung si diameter? R2. Okay, so kung ito ay kalahati, ano kaya ang diameter nito? 4. Tama. Pero pareho pa rin ba ang formula? Ano na magiging formula niya? R2. Pi? R2. Pi D. Anong R2? R2D2? Ha? So, pi D naman kapag diameter ang given. Okay? So, multiply nyo naman. 3.14 times 4. 3.14 times 4. 5.56. Ganun pa rin ang result. 12.56. Greek symbol? Yes, this is a Greek symbol. Ito yun. Okay? 92.
So 12.56 centimeters pa rin ang result niya kahit na gawing diameter 'yon. Naiintindihan? Miss, saan po ilalagay yung zero? Oh, let's have another example. Tatawagin ko kung sino magsasagot. Meters, Samuel. What is the circumference? Ano gagawin? Po, hawak mo na yung inyong ano, machine. Sige, compute mo na. 2 circumference. Nakuha ba? Ha? Paano naman kung diameter? Sige. Sige. Compute the circumference of 27. 84.78. Okay, nakuha nyo? So, 2 times 3.14 itong pi na, 3.14 times 27 again. Okay? Another one. Sige, Prince. Give me the circumference of a circle with a diameter of 15. Diameter of 15? 94.8. Diameter of 15. Circumference of a circle with a diameter of 15. Ilan? So, anong pipindutin mo? 3.14 times 15. So, what is the result? 47.1. Okay? So, titignan nyo muna kung diameter or not. Okay? Pag diameter, hindi nyo na i-multiply sa 2. Pag radius, tsaka nyo i-multiply sa 2. Any questions? Last one. Last one. Moralio, give me the circumference of a circle that has a radius of 5. Times 2. Radius of 5. Sige, compute. Yes. Miss 5. Radius, 15.7. 15.7. So, 2. Ay, 24. 31.4. Ito yun, no, formula. 2 times 3.14 tas radius 5. Okay? Pero pag diameter ang binigay ko, ito lang. 3.14 tapos diameter. Okay? Meron pa ba kayong questions? Ha? Sigurado? 7 nga? Kaya mo ba? Sige, give me the circumference of a circle which has a diameter of 75. Diameter of 75. Mm-hmm. Diameter na 75.
diameter na 75. So, ano yung formula mo kung diameter ang binigay ko? Ha? So, pi d. So, oh, anong value ng pi? Anong 2? Ay, pi nga eh. 3? 3.14 times. Oh, ano yung binigay ko? 75. Okay, nakuha mo? Oh, ikaw. Who got the right answer? 235.5. Very good. Sige nga, papakita nyo sa akin yung calculator nyo, ha? What is the circumference of a circle that has a radius of 7? Radius of 7. Please. Wait. Okay, very good. Remember,